Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chi bilisan mo. Wait lamang. Sabi ni Z West ay October 23, 20. Chinita. Ay. Spoiled po sa akin si Jimbo. As in, binibigay ko lahat sa kanya. Sana all. Feel good morning sa mga katulad kong nagpapakatanga sa pag-ibig. Hindi ako ganyan, ah. Tago nyo na lang ako sa pangalang Althea. Isa po akong real estate agent. At, nakakayaman po na aminin pero napaka-hardworking ko po. Dahil isa akong hindi dalawa, hindi tatlo, kundi single. Single mom. Mawa ka. Kasi syempre, para sa kinabukasan ng anak ko, wala naman akong ibang aasahan. Wala na rin po kasi kaming komunikasyon ng tatay ng anak ko at wala na rin siyang sustento. Kaya ako po lahat. Pero matakot yung mga dyan yung mga tatay na hindi nagsusustento, mabawsi talaga kayo. Huwag yung mamaliitin ng vowsy. Mamaya pa yung advice eh. Nauna yung advice guys. Nagbabasa pa. Nasanay na rin po ako mag-isa hanggang sa nagpakita ng motibo sa akin si Jimbo. Pag nagpakita ng motibo, ipakita ang emotibo. 41 na po ako, si Jimbo naman 31, so merong 10 years age gap. Makisig at gwapo. Nya. Huy. Kaso parakit-rakit lang yan siya. Nakilala ko po siya nung rumakit siya sa catering nung nagpa-event kami para sa open house. Mabait kasi siya eh. At tanggap niya daw ako kahit signal mama ko. Kaya yun. Nung 2 months pa lang kami ay sa bahay ko na siya tumira. Napakatanga naman. Huwag ka na mag-send. Wala pa pala. Maliit lang po yung kotse ko na gamit at siya po ang naghahatid sundo sa akin, pati sa anak ko sa school. Naawa naman ako kasi nga luma na yung kotse. Naawa naman ako kasi. Luma na kotse ko, minsan palaging nasa shop pa. Kaya, nung birthday niya, sinumprize ko siya. At dito na nga, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello? Hello, mahal. Saan ka na, mahal? Ba't Nasa- wala ka dito sa bahay? Nasa shop pa ako eh. Pinapagawa ko yung aircon ng kotse mo kasi ang init kayo nagreklamo yung anak mo.
Ba't di mo sinabi sa akin? May pera ka dyan? Pang pagawa? Mahal yan. Hindi pa naman babayaran. Pinapa-check ko pa lang. O basta kapag kailangan mag-down payment, i-gcash ko sa'yo, ha? Hindi Baka na. wala kang pera eh. Sige, pwede naman. Kausap ko yung mekaniko. Kailangan iwan to. Siguro baka, 2 araw yata to dito, mga tenga. Okay lang yan. 2 araw lang eh. Uwi ka na dito. Hindi ka na, iwan mo na yan dyan. Uwi ka na dali. Binibigyan kita ng 30 minutes Hindi na. Sabi ko naman siya, huwag ka na maghanda eh. Kahit birthday ko dyan, kahit dyan na lang tayo sa bahay kumain. Okay lang Hindi naman. Hindi ako naganda. Ito naman. Hindi ako naganda. Baka magalit ka eh. Sige na, halika na. Uwi ka na. Ha? Okay. Sige. Bye-bye. See you. See you, mahal. Mahal. Kamaingay, Jinjina. Tago muna tayo. Hindi niya alam na nandito tayo sa... Happy birthday to you! Happy birthday to you! May pakikik pa kayo. Happy birthday! Ay, salamat, Happy birthday, anak. Papa! Thank you. Happy birthday, mahal! Thank Happy you. birthday! Kanta kay Jinjin! Happy birthday to you! Papa, ni ilang taon ka na? 31 na. 31 si Mama. Ilang taon? 41. Oh, Minus, teka, minus 41, minus 30. ba't nag... Mama, sugar mommy ka? Jinjin, saan mo ba nakukuha yan? Ay, hindi po kasi, di ba dapat po pag naasawa, dapat pareho na edad? Bakit po mas matanda ka, Mama? Mahal. Sagutin mo muna si Sige, Jinjin. sagutin mo. Ano? Kasi anak, ganun kapag nagmamahal. Pag laki mo, pag ikaw ay naranasan mo yung true love, yung soulmate mo, hindi mo na titingnan, hindi ka na magmaminus ng age kasi naniniwala ka na para kayo sa isa't isa. So, yun yung tinatawag na age doesn't, letter M. Age doesn't matter. Okay. Ang galing-galing mo na. Ano po ba yun? Age Teka lang. doesn't. Papa, sagutin mo. Age doesn't. Letter M. Ano? Doesn't. Huwag mo na sagutin. Assignment na lang yan, ha? Okay, that doesn't matter. Papa, may bibigay ako. Mama, ano ba yan? Teka, may tanong ako. Susi. Ano to? Susi. Ba't may susi kang ganito? Tanong ko lang, teka lang, may nakaharang na sasakyan dyan. No, kanino ba yan? Naharangan yung Parang? gate. Paano? Baka yun yung susi nun. Baka pwedeng paalis muna yung sasakyan. Ano susi? Papa! Ano? Taran! Ano to, ma? Ano to? And susi po. Papa, wag ka na maamaangan, corny. Ano nga? Susi, tapos may pick up. Binilang ko po ni Mama ng ano yung pick up. Yung Hilux sa labas? Po. Papa, happy birthday. Happy birthday, mahal ko. Ba't mo binili? Talaga? Atin yun? Akin yun? Ba? Ate. Teka lang, ano yan? Nag-down ka? Para 1.6 million lang, kayang-kaya ko yung bayaran sa 5 taon. Unti lang yung down ko dyan. Ano, happy ka? Talaga, Yes atin yan? naman dyan. Ate, ano ba ginagawa natin? Tara na, i-road test na natin. Napaka-sugar mami ng nanay ko, tapos iiyak-iyak. Hindi ko sasaktan nanay mo. Mahal na mahal ko yan. Tara na. Promise? Oo, Tara promise. na, road trip. Ano road trip tayo? Pwede Kahit tatlo. saan? Next time na kayo Tagaytay? mag-car Kahit saan? fan, tayo muna na tatlo. Uy! Let's go! Game!
Katulog na yung bata. Ginabi na rin tayo. Maniwala. Sama ba ko dito? Pero sige na lang. Inis ako eh. Man. Happy ka? Diba? Lamig ng aircon, no? Grabe. Ang sarap talaga pag brand new, no? Oo. Happy ka? Pero kaya naman to bayaran, di ba? Nakakaya naman siya. Tutulong ako kung ano man yung marakit ko, babayad din natin sa monthly. Kaya ako nang in love sa iyo eh. Kasi gusto mo talaga makatulong para sa future natin. Pero sasabihin ko sa iyo pag di ko kaya. Pero sa ngayon, I gotcha. Okay? Baba ka na. Ganda ka magising yung bata. Maniwala na kayo, guys. Mama! Pauwi na po tayo, Mama. Papa, nakauwi na po tayo. Papa. Nakauwi na tayo. Huwag ka nang gumising. Diyan ka na. Ako na bahala sa'yo. Bigat-bigat mo na. Ito ka na sa kwarto mo, ha? Bigat na Hindi, naman. kakain muna tayo. Gusto mo magkape pag libre kita. Ayan ang gabi na eh. Gusto ko matulog. Pero, siyempre, matutulog. Hindi tayo para matulog, no? Bakit? Wala. Plano mo? Siyempre. Eto, plano ko. Sa- Bayad mo ba yan sa Hilux? Pwede. Pero siyempre, installment din to, ha? Dadamihan ko yung ano. Yun ang gusto ko. Talaga. Love you. Love you. Dear, I fear. After po ng pick up, natuwa naman siya pero nagpaparinig naman siya ng big bike. MT-07 kasi, yung MT-07 kasi na 600cc ay naka-promo, 499,000 na lang daw. Kaya, kinakantahan niya talaga ako. Call and tits, di naman ako mayaman. Pero dahil mahal ko siya, nag-iisip ako kung paano. Huwag kang magalit. Nag-uusap tayo eh. Ayusin natin. Kasi nagra-rides na yung mga tropa ko. Ako na lang yung hindi nakakasama. Ako na lang yung walang motor. Eh baka pwedeng naka-pick up ka. Sila nakamotor. O Anong rides ba yan? yung gamit nila. Nag-expressway sila. Hindi naman pwedeng pumasok yung mga maliliit na motor. Yung mga kahit Papa, 300cc, hindi nga pwede yan eh. Ilang buwan pa lang natin nababayaran yung pick up eh. May 4 years pa ako. Hindi pa nga tayo Ayaw nakakawan. mo yan? Ikaw pa. Hindi ko kaya. Sasabihin ko kung kaya ko, pero hindi ko kaya. 40K yung hulog ko sa 40K yung hulog ko monthly. Saan ko naman kukuhanin yung 500,000 para sa motor? Tsaka, parang puro forma ka lang naman eh. Gusto mo lang, napaka-cloud chaser mo naman eh. Hindi mo Ganun ba tingin mo sa akin? Ang tagal ko na gusto magkamotor ah. Alam mo naman yun. Ang sinasabi ko, hindi ko kaya talaga. Kung sana may matino kang trabaho, di... Sabi ko na eh. Papunta tayo dyan eh. Sige. Sorry ah. Hindi ko na ipipilit yung gusto ko. Uy, galit ka ba? Ang sinasabi ko lang, intindihin mo muna pagkatas ng pick-up, sige, bibiliin ko. After 5 years pa. Oo, hindi ko nga kaya eh. Ma, huwag ka naman magalit. Tagal pa nun. Mahal, huwag ka magalit. Huwag na nga lang. Uy, Alam kung ayaw mo. Jimbo! Kasalanan ko rin naman Colin Tits dahil napamihasa ko siya. Na-spoiled ko. Nabibigyan ko pa nga yun ng allowance kasi siya nga yung taghatid sundo naming mag-ina.
Tapos isang araw gusto niya pa ilipat sa pangalan niya yung pick-up. Pero ayoko kasi hindi pa naman kami kasal. Kaya nakita ko po yung pagbabago niya. Jimbo naman, andito na kami sa bahay. Sino pa susunduin mo? Ha? 3 araw mo na kami hindi nasusundo ah. Napainom lang eh. Ang dami mo namang Napainom lang? Pick up ko yan eh. Ang gagawin mo na lang sundo at hatid. Pick up mo yan? Kala ko ba akin yan? Binigay mo sa akin. Ang sinasabi ko, ako nag-effort para magkaroon tayo niyan. Ang hinihiling ko lang sana consistent sa paghatid at sundo. Inuuna mo pa yung inom. Birthday eh. May birthday eh. Ha? Inuuna mo ba yung birthday ng kay... Birthday ni Carlo. Ba't amoy... Ano? Ba't amoy Bulgari ka na pambabae? Bulgari ka dyan. Yan yung... Ano ba? Huwag mo ko inaamoy. Yun yung pabango ko dati. Alam na alam ko yan. Oh, in-spray ko yung pabango mo. Bakit? Silipin ko nga yung pick up. Jimbo, lumapit ka nga dito! Ano bang niyayaw? Amoy na amoy! Pabango yung pick up ang babae! Wait nga! Pabango mo yan! Ano to? Bakit may lip tint dito? Sinong sinakay mo dito, Sa'yo Jimbo? yan! Hindi akin! Hindi akin yan! Kaninong lip tint to? Hindi naman ako naglilip Kaninong lip tint to, ha? Hindi. Wait nga lang. Teka. Oh my God. Mahal kita, In? Sinong... Matagal na yan! May resibo ka ng mahal kita, In. Jimbo... Kapal na mukha mo, Jimbo. Pick up ko yung ginagamit mo pang babae. Ang kapal na mukha mo. Maghiwalay na tayo. Lumabas ka sa bahay ko. Umalis ka dito. Ako na yung susi. Tagal lang ba explain? Explain, umalis ka dito, umalis ka! Umalis ka! Kapal na mukha mo, ginamit mo pa yung sa kasakyan ko! Pambababae mo, kapal na mukha! Umalis ka!